Hey yo, what's up mga kasigoy? Welcome back to my channel. Ngayon, kung bago ka pa lang sa akin channel, please do subscribe, like, and share, and comment. And click the notification bell para update ka sa aking mga latest video. You ready? Let's go! And mga kasigoy, no? We are here again to do some sneaker unboxing, no? So I'm gonna show you 3 of my best selling shoes, no? So, ano pa hinihintay natin? Without further ado, let's do it! Ito mga kasigoy, no? Ito, best seller ko nito. This is Adidas Climacool Bento. Ha? Ito, maganda to, mga kasigoy, no? Panalo nito. Okay, yan, no? Ganda, no? Kita mo yung outsole niya, no? So, dito pa lang, sa side. And on the other side, ayan, legit na legit, mga kasigoy. So, if you want to grab these shoes, huwag nang patumpik-tumpik ba? Bili na. No. Makikita niyo mga kasigoy, no? Yung forma niya, astig. Sobrang solid, no? Makikita mo. So, if you are, want to grab these sneakers, comment down below for the sizing, no? Panalong-panalo to mga kasigoy. Makikita nyo, ang SRP niya before is 7,900. Now, I'm gonna give you a discount mga kasigoy, no? Para at least makamura kayo sa akin. Just comment down below if you want to buy sneakers. Just visit my Facebook, Cesar Castillo, on Marketplace listing. This one, no? So makikita nyo mga sapatos ko doon. Then, of course, to my YouTube channel, Cesar Castillo, no? CAC TV. At CAC Clothing Article Trading, no? Ayan, mga kasugoy, no? Makikita nyo ang pagkakaiba niyan, no? Ibang-iba siya. Panalong-panalo, no? Legit na legit. And then, makikita nyo 7,900, well, of course, there's a discount, no? I'm gonna give you a discount, no? Kung nag-ano kayo, pwede nyo tawaran, mga kasigoy. Kung magkasundo tayo, why not, di ba? Kung pasok sa budget, why not, no? Madali akong kausap, no? Medyo acceptable yung price mo, kakasundo tayo, no? So, this is one of the sneaker unboxing right now, no? Okay, let's move on to the other one. The second one, Ultra Boost DNA CTY, no? Yan, makikita nyo. Comment down below guys about the sizing, no? So kung meron ako, available siya, just comment down below, no? Ito, sobrang solid din mga kasigoy, no? Sobrang solid, no? Makikita nyo yung forma niya, no? Astig na astig, oh. Ganda ng colorway. Ultra Boost, no? Legit na legit. Sobrang solid, astig na astig, pamorma. Actually, this is a jogger, no? Jogging. Running shoes. Jogger. Running shoes, no? Makikita niyo yan, no? Ganda, no? Pwedeng pang gym. Yan. No? Sobrang solid, astig. Angas ng dating. So ano pa hinahantay nyo mga kasigoy? Just visit my shop, CAC Clothing Article Trading, located at Anonas 967 JNF Divido Building, Anonas, Aurora Boulevard, Project 3, Quezon City, no? Yan. Ayan siya mga kasigoy, no? Solid na solid, no? So saan ka pa? Saan ka pa? Bili na mga kasigoy, mga suki,
bili na mga suki. Naaalala ko yung yung murang-mura, bili mga suki, bili na kayo ng sapatos ko, napanalo. Ayan mga kasgoy, makita nyo ha. Ito mga kasgoy, ang Adidas Pro Bounce 2019 Low. No? Actually ito, marami ako nito mga variant. No? May mga iba-ibang colorway nito. No? So if you want to grab the sneakers, just drop by to my shop, AC Clothing Article Trading. No? Ito guys, basketball shoes. No? Legit. Pag ito sinuot mo, di ka pa nakakashoot, panalo ka na. Dahil sa forma. Astig, sobrang solid din nito, no? Meron na akong mga high cut nito, mga kasugoy, no? So, huwag nang mag-atubili, no? Comment down below. Huwag nang magpatumpik-tumpik ba. Bili na. Nakikita nyo mga kasugoy, no? Ang ganda ng forma nito, no? Meron na akong high cut nito, masastig, no? Pero, most of my customer gusto rin yung low. Kasi nga, no, magaan, no, mas komportable silang ipanglaro, no. Ang ganda ng forma nito guys, no. Yan, eto siya. So, makikita nyo to, just visit my Facebook page, no, Cesar Castillo, on market, no, listing, market listing, makikita nyo doon, no. So, paano mga kasigoy, hanggang dito na lang. Ito po Cesar Castillo nagsasabing, tirahin mo na yan. At baka tirahin pa ng iba. Until next time, shout out to you, to all of you. Sign off. Peace to everyone.